Tits. Cool? Ayaw cool. Bata pa ko cool. Sino? Ako? Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Let me tell you. Woo! You my little boo thing. So I'll give a hoot what you do. Say, girl, I know you look Ngayon po ay Lunes, January 15, 2024 at feast day ng Santo Niño. May mga Wow! areas na nagpipiesta. Correct. Lalo na, Cebu, Sinulog. Oo, tama. Oh, musta mo niyang tanan. And of course, Kasama niyo na ngayong 7:28. Ang cool na Angkol. Angkol Dagon! ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. kasama rin natin ang tita na Yummy at 40. Tita Wow. Tanya Chinita. May chinita. Ta girl, my chinita girl. Thank you, Col. Ito si mga kababayan natin. Alam nyo yung pagiging host at comedian at the same time ay sa totoo lang po hindi po madaling trabaho. Parik. Tulad na lang nang nangyari sa ating kababay si Jokoy. Si Jokoy. Si Jokoy. Maingay na matunog na matunog yan eh nung isang Oo. linggo ano. Si Jokoy, isang komedyante of course, na ano siya, nung sa Golden Globe siya ang inatasang maging host. Aha. Puro mga big names sa Ano nangyari? industriya ng film ang nandoon. Siyempre, nung nangyari ay nagbitaw siya ng joke about kay Taylor Swift. Aha. Hindi ito nagustuhan ni Taylor Swift at mga fans ni Taylor. Correct. Mga Swifties. Oo. Kami? Nung sinabi niya na the difference daw between the Golden Globe and the NFL, kasi nga yung rumored itong boyfriend nga ni Taylor ay player ng NFL. Oo. The difference daw ay between Golden Globe and NFL. Sa Golden Globe, konti lang daw yung camera shots kay Taylor. Samantala sa NFL, kung baga i-digest mo yung joke niya, sa NFL halos every time na hawak ni ni Kelsey Travis yung parang football, Si Taylor yung focus agad kay focus. Taylor. So, Kasi syempre boyfriend niya yun eh. yun yung parang paranood ka ng Joke lang naman yun NPBL. eh. Oo. Pag may nakashoot na player, i-focus kung sino yung girlfriend ng player na nandun. Depende kung sino yung nandun, ha? Kung magkasabay... Nakakainis. kung magkasabay yung pinapunta ng player yung dalawa niyang girlfriends, Buisit. dalawa, split yung camera. Buisit. Pero nakakatuwa kasi alam nakakatuwa yung pag ganyan entertaining din yung cameraman. Oo. Diba? Kaya yun yung naging parang grabe. Parang nabash si Jokoy. Oo, kasi bakit siya daw naging host? Alam nyo, hindi po madaling maging host. Lalo na pag mag-comedy ka pa. Stand-up comedian si Jokoy, pero maning-mani sa kanya mag-stand-up. Pero pag nasa loob ka ng ganyang klaseng award. Big brand kasi. Oo, Big- Golden Globe Awards. Correct. Hindi madaling mag-host sa mga ganyan. The pressure is on. Kasi lahat nang nandun, big names, tapos maraming magagaling na host din doon. So, i-judge ka talaga. Naalala mo 2022 sa Oscars, Chris Rock. Oo, diba? Nasa pack ni Nag-joke siya tungkol sa asawa ni Will Smith, Will Smith, na nasa pack. kamukha daw ni G.I. Jane kasi nga kalbo. Bald. Pero syempre may alopecia kasi siya na sakit. Kaya siya kaya sa kalbo. So nag-roll yung mata ni Will Smith. Hindi, nung asawa niya. Kaya alam ni Will na bad trip asawa niya. So ginawa, sinapak si Chris Rock mismo sa stage. So the most awkward. Ang nangyari doon, si Chris Rock ay banned for 10 years sa Academy. Totoo ba? Yes, and then pwede siyang manalo pero hindi niya pwedeng i-receive. Pero nag-resign rin siya sa Academy. Siyempre sa nangyari ba naman? So hindi po madaling maging komedyante at the same time maging host, lalo na sa mga big names, yung mga pangalan. Oo. Di ba? Tayo nag-host tayo sa mga... Kaya ang mahirap sa atin, Col, yung Oo. maraming hindi nakakatanggap kasi ng joke. Oo. Marami ding joke na hindi katanggap-tanggap. Meron din. So, sa akin pag sa atin,
ang problema sa atin pag joker, ang dami talagang na-hurt kapag below the belt. Kaya hindi tayo nag-joke ng below What the ang belt. below the belt? Pero ako masaya na ako pag alam ko tumawa yung mga road warriors natin. Kala ko yung mga babae. Isa pa yan. Sandali, pwede na ba ako mag-joke? Sige po. Ha? Pwede mag-joke Ano po joke nyo? Sandali. Wala akong Diba? Bakit gano'n pag pinapaisip tayo ng joke, wala tayong maisip? wala akong maisip. Pero pag Siya lang- babae, siya lang nasa isip diba? ko. Diba? Isa joke! Kaya Hindi lang nga. siya na isa isip mo, maraming nasa isip mo, Mang Kanor. Siyempre, nakapila na yan ay may priority number yan. Mana ako kay tita. Pero, ako, Tits, pag napatawa natin yung mga drivers natin, yung mga security guards natin, mga gwardya. Ay, ang saya ko. SG, mga gwardya. Fulfillment yan sa akin. Oo. Achievement yan. Si auntie naglalaba dyan, si nanay nagtitinda, nagbubukas ng tindahan. Pag napatawa, masaya na ako. Yan ang aking trophy. Lipay na ko, lipay na ko, Oo. lipay. Masaya. Lipay, masaya. Pag napatawa kita, akin ka. Diba? Kaya mahirap talaga Maging komedyante. maging guard. Mahirap. Natayo ka lang po maghapon. Yung guard. Yung komedyante. Pag di tumawa, anong gagawin mo? Sa komedyante? Sa guard. Ilipat mo ng ng station. Ng Yung post. guard. Yung komedyante. Minsan nagsusot pa ng clown yan para lang magpatawa. Ay, oo, yung komedyante. Yung guard? Pero basta basta yan, ang lakas makahatak ng chicks pag ganyan ka. Pag naging komedyante? naging guard. Ay, ay, legit yan. Nako. Kasi yan magalang yan eh. Hello, ma'am. Good afternoon, ma'am. Yung guard. Yung komedyante. Pero ano daw yan, yung mga yan, mapagbiro lang yan, pero sila yung may matinding pinagdadaanan. Yung komedyante? Yung guard. Kaya pala. Di ba prone sila sa sa mga Prone sa suicidal tendencies? Ay, yung mga komedyante? Oo, hindi Hindi naman. Papaluin ka ng batutan yan. ng guard. Ng komedyante. Ay, grabe naman. Ganda ng uniform. Ng guard. Ng komedyante. Mayroon doon. Ang hirap no, gabi-gabi, pag same joke yung kinakrak mo sa comedy bar, no? Anong komedyante? Ng guard. Oo, sabihan ka. Ano ba yan? Paulit-ulit yung joke mo. sa komedyante? Sa guard. Uy, nalasing. Nagbantay sa gate, nalasing. Yung guard! Yung komedyante. Ay, nako, favorite ko yung tinutusok-tusok yung bag ko pagpapasok sa SM. Ay, ng guard? Ng komedyante. Ay. Dati nanonood ako niyan sa sa punchline, sa clown. Nanonood ka sa komedyante? Hindi, sa guard. Ma'am, bawal po dyan mag-parking! Sabi ng guard? Sabi ng komedyante. Ay, pala. Pero mahal natin yan sila. Yung mga komedyante. Pati mga guard. Yan, sorry. At susunod na po, Tambalang! Nicole Liala. And Chris Chupin! Salamat sa inyong pag-uban-uban karong adlaw Lunes. At sweldo day. Sweldo day, pero I-remit ubos na amin. I-remit na ha? Correct. Pwede din mag-remit. Uy. Ayan, kaya ikaw talaga mag-remit ka para hindi ka mapalo ng batuta. Tama, mag-remit ka ng Remit mo na. And Uy. Tits, belated happy birthday Thank sa'yo. you, Col. Thank you so much. Yummy at 40. Yan po ang inyong hat na hat na Tita Tanya Chinita. At cool na angkol. Angkol na gol! Siyempre dito lang sa istasyong number 1. Ito po ang 90.7